20 minutes later. Samahan niyo akong kumain yung maaga kasi medyo alanganin ako magluto ng kanin ko. Simpleng pan lang. Simpleng pagkain lang. Kasi every morning, kumakain talaga ako ng kanin. Kasi lagi kami sa labas. Kailangan ko kasi nagdadrive ako eh. Samahan niyo ako. Mus na. Mas masarap to. Ito ang gusto ko. Thousand Island. Mas masarap siya. Ito. Medyo maasim eh. Okay na. Huwag niyo kalimutang mag-like, share, and subscribe sa YouTube channel ko.